bakuna na. At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan. And I feel good. It's a big boost for us. I feel relieved. Tagal nating inantay to, so why hesitate now? I feel very happy that we can finally start to put an end to this pandemic. Res Bakuna, kasangga ng bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho. Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako, Ikaw. lahat tayo. Sama-sama nating Mayaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo. Sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mask, hugas, iwas. Magandang tanghali, Pilipinas. Siguro po, let us have a moment of silence para po doon sa mga namatay at nasugatan doon po sa pag-crash sa Patiko, Sulu. Nagpapaabot po ng pakikiramay si Presidente Rodrigo Roa Duterte sa pamilya ng mga nasawi ng bumagsak na C-130 sa Sulu. Nagluluksa hindi lamang ang sandatahang lakas ng Pilipinas, ngunit ang buong bansa sa malungkot na pangyayaring ito. Nanalangin po kami na yakapin ng Panginoon ang mga nagdadalamhating pamilya para maibsan kahit paano ang kanilang nararamdaman at naway mabigyan sila ng lakas para malampasan ang pagsubok na ito. Samantalang pinagdarasal din natin ang mabilis na pagaling ng mga survivors. Nag-utos na po si Secretary Delfino Rizana ng isang investigasyon para matukoy ang dahilan ng insidenteng ito. Balitang IATF naman po tayo. Well, magandang balita po para sa mga fully vaccinated na kasama natin, kasama na po mga seniors. Pwede na po ang interzonal travel under the pertinent resolution ng IATF at ng probisyon ng Omnibus Guidelines at ang kailangan lamang nilang ipresenta ang kanilang COVID-19 domestic vaccination card or Certificate of Quarantine Completion na nagpapakita ng kanilang vaccination status. Lilinawin lang po natin sa ilalim ng ECQ at MECQ, hindi pa po pwedeng interzonal movement unless ikaw ay isang APOR or authorized person outside residence. Samantala, patuloy na pinapayagan ng inyong IATF ang intrazonal movement ng fully vaccinated na mga lolo at lola sa mga lugar na nasa General Community Quarantine at Modified General Community Quarantine. Hindi lang po lolo at lola yan, lahat po ng mga fully vaccinated individuals. Ngunit kailangan pa rin nila magpakita ng COVID-19 domestic vaccination card na na-issue ng lehitimong vaccinating establishment or Certificate of Quarantine Completion na nagpapakita ng kanilang vaccination status na na-issue ng Bureau of Quarantine. Ulitin ko, the best vaccine is the one available. Magpapakuna na agad kung turn mo na. Libre ang una at pangalawang dose. Huwag matakot kung makakaramdam po ng mga mild reaction. Tanda po ito ng inyong katawan ay nagbibuild ng antibodies para labanan ng virus. At kung wala kayong naranasang reaction pagkatapos ninyong maturukan, huwag ninyong isipin na walang epektong bakuna. Gumagana po ito. Lahat ng bakunang binigyan ng EUA, hindi lang po ng Pilipinas kundi ng WHO, ay ligtas at epektibo. Usaping bakuna pa rin po, as of July 2, 2021, 6 p.m., mahigit 11 milyon or 11,708,029 na po ang total COVID-19 vaccines administered sa buong bansa ayon sa National COVID-19 Vaccination Operations Center. Sa katunayan, tuloy pa rin ang pagbabakuna kahit po sa Batangas na naapektuhan ng pagputok ng taal. Papasalamat kami sa mga sumusunod na LGU na babanggitin ko isa-isa dahil sa kanilang paunang tulong sa pagbibigay ng mga bakuna sa mga evacuation centers sa Batangas. Nagbigay po ng 1,500 ang Quezon City, 1,000 ang Mandaluyong, 1,000 ang Taguig, 2,000 ang Manila, 1,000 ang Marikina, 1,000 ang Parañaque.
Kanina umaga ay nagkaroon ng bakunahan sa bayan ng Agoncillo sa Batangas. Ito ay sinagawa sa Plaza Elena at Bagong Pook Elementary School. Samantala, inaasahan naman natin sa linggong ito ay may darating na AstraZeneca na donasyon mula sa pamahalaan ng Hapon at Sputnik V Component 1 and 2 na binili ng ating pamahalaan. Itong linggong paparating po, inaasahan natin na ang 1 million na AstraZeneca na dinonate po ng gobyerno ng Japan at 170,000 na Sputnik V Component 1 and Component 2 na ibinili po natin. COVID-19 updates naman po tayo. Ito ang ranking sa Pilipinas sa mundo sangayon po sa Johns Hopkins. Number 23 ang Pilipinas pagdating sa total cases. Number 25 po sa active cases. Number 130 sa cases per 100,000 population. At number 84 po sa case fatality rate na 1.8%. COVID-19 update naman po tayo. Meron tayong 5,966 na mga bagong kaso sangayon po sa July 4, 2021 datos ng DOH. Samantalang nasa 94.6% ang ating recovery, kaya maraming salamat po sa ating mga medical frontliners. Nasa 1,358,502 na po ang bilang ng mga nag-recover. Samantalang malungkot naming binabalita na nasa 25,149 na po ang binawian ng buhay. Nakikiramay po kami sa mga naulila. Nasa 1.75% po ang ating fatality rate. Ito naman po ang mga kalagayan ng ating mga ospital. Sa buong Pilipinas, 57% utilize ang ating ICU beds, 48% utilize ang ating isolation beds, 44% utilize ang ating ward beds, at 34% utilize ang ating ventilators. Sa NCR po, 46% utilize ang ating ICU beds, 38% utilize ang ating isolation beds, 33% utilize ang ating ward beds, at 29% lamang po ang ginagamit nating ventilators. Dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Kasama po natin ngayon, dalawang kalihim, si DSWD Secretary Rolly Bautista at Department of Education Secretary Liling Briones. Sec Bautista, with your indulgence, ladies first po muna, no? Secretary Liling Briones, napaulat po kasi ng World Bank na di umano, ang Pilipinas daw po ay quote-unquote poor pagdating sa pagtuturo ng ilang mga subject, kasama na po ang science at math. Ma'am Liling Briones, ano pong reaksyon ng ating Department of Education sa pag-aaral ng World Bank na ito? The floor is yours, Secretary Liling Briones. Maraming salamat, Spokes Harry. Tatlong punto lamang na maiikli. Una, yung datos, inaamin ito ng World Bank na ginamit nila ay galing sa PISA assessment. At yung PISA assessment na data, noong 2019 pa, diniscuss na yun ng buong Pilipinas. So luma na yung data nila dahil since 2019, marami nang nangyayari. Pangalawa, lahat ng mga sektor ng ating society, tumutulong na ang gobyerno, ibang departamento, mga bilaterals, multilaterals, private citizens, tumutulong dahil sa paglabas ng data na ito na luma, na binuhay uli kasama sa dalawa pang exams. At sinabi na, in-explain naman namin na hindi desisyon yan ng Department of Education sa ngayon na sumali doon sa assessment na yan. Pangalawang punto na gusto kong i-emphasize, ang World Bank na nagpalabas nitong datos na ito, hindi sumusunod sa protocol. Kasi kung mag-report ka about a country, kailangan malaman ng country na yon kung anong sasabihin ninyo, kailangan nila ipalabas. Walang kasabi-sabi, inunas ng media. So malaking kakulangan ito. Pangatlo, na gusto kong i-emphasize, matagal na partner ang World Bank sa ating reform sa education. Nakautang na tayo since 1981. In 1981, nag-utang tayo ng $100 million from World Bank for Education. Tapos 1997, nag-utang tayo ng $113,000 million. Pagkatapos, may nakasunod pa na $200 million. Umabot ng $300 million ang nautang na natin sa World Bank since 1980. So talagang matagal na partner na ang World Bank tungkol sa edukasyon. At hindi lang yung partnership, utang relationship yan. At present, mayroong under negotiation na 2 loans sa World Bank na hindi pa nabuo sa aking administrasyon. Ay ito yung $110 million
para sa mag-enhance ng capacity ng teachers. At yung pangalawa, yung alternative learning systems na $100 million din. So hindi natin masasabi na kung may pagkukulang sa edukasyon sa Pilipinas, gawa-gawa lang ito ng Pilipinas. Ito ay nag-i-involve ng mga partners. Ang isa sa pinakamalaki since 1981 na umabot $700 million ang nautang natin at binabayaran natin ngayon ay sa World Bank. Ngayon, under negotiation, ulitin ko, $110 million for upgrading our teachers and for strengthening us ay $100 million. Pero ito, hindi pa ito na buo. So pangalawa yan. Kaya ang sabi nga namin na siguro dahil sa tatlong kakulangang ito na nalagay sa hindi magandang una, lumang datos na alam na ng lahat, alam na ng congressman, alam na ng lahat ng critics ng education dahil nalabas na ito. Pangalawa, walang excuse me. Hindi namin alam. Ang practice is ipaalam mo sa isang bansa kung magpadala ka ng report ng ganyan sa publiko. Nauna ang media. Pangatlo, hindi sinama yung mga bagong developments na ang daming tumutulong ngayon dahil concerned ang buong bansa sa estado ng edukasyon. And finally, matagal na partner na ang World Bank since 1981. Marami na tayong inutang sa World Bank para mag-improve sa edukasyon. So, partner sila, kasali sila dito sa sitwasyon sa world, sa Pilipinas, at saka ngayon, we are winding up negotiations na hindi pa na pirmahan ng Secretary of Education itong $110 million at $100 million na uutangin ulit sa World Bank. So, we would like the public to be aware of this. And since the country was insulted, was shamed, and so on, we expect and look forward to a public apology. Lalo na yung pagsabi sa amin na naglabas sila ng ganong klaseng datos na lumang-luma na datos. Maraming salamat, Harry. Sec, ano bang tingin niyo? Gusto mo pang ng World Bank na mas marami pa utangin natin sa kanila? Sa tingin ko, apology muna. Okay. Sige ma'am, thank you. Kasi pinadalhan ako ng sulat, personal apology. But hindi naman ako ang natatamaan dito. Ang natatamaan ang bansa. Okay. At ang publiko. Maraming salamat, Secretary Leonor Briones. Puntahan naman po natin si Secretary Rolando Bautista. Sir, sabi ni Senator Pacquiao, meron daw korupsyon sa pamimigay ng SAP. Ano pong masasabi ng DSWD rito? Unang-una, no? Mahina po ang sound system. Unang-una, magandang tanghali sa iyo, Sec Harry, Sec Liling Briones, Sec Roque at ating mga media partners. Nagpapasalamat ako sa pagkakataon na binigay sa atin ng Office of the Presidential Spokesperson upang mapagbahagi ng impormasyon at sumagot sa mga issue at iba pang concerns ukol sa DSWD. Handa ang aming departamento na harapin ang anumang investigasyon at isumite ang kinakailangan ng mga dokumento upang bigyang linaw ang aligasyon ni Senator Manny Pacquiao at pagbigay ng tiyak na datos hinggil sa implementasyon ng Social Amelioration Program. Nais lang namang ipabatid na ang lahat ng pondong ibinigay sa mga financial service providers ay accounted for at walang mga nawawalang pondo. Ang lahat ng ayuda na ipinamahagi ay sinuportahan ng liquidation reports na maaaring maibahagi kung kinakailangan. Kaya tinitiyak ng aming ehensya na ang mga prosesong isinagawa ng mga FSPs sa mga payouts ay alinsunod
sa mga prosesong aprobado ng Bangko Sentral ng Pilipinas at naaayon sa umiiral na government accounting rules and procedures. Okay. Maraming salamat, Secretary Rolando Bautista. Please join us for the open forum po with our colleagues from the Malacanang Press Corps. So punta na po tayo sa ating open forum. Go ahead, Yusek Roque, please. Yes, good afternoon, Secretary Roque, Secretary Briones, and Secretary Bautista. First question from MJ Blanca Flor of Daily Tribune on Senator Pacquiao's allegation. What does the palace think of the corruption allegation raised by Senator Pacquiao against the government's cash aid program or ayuda? Similar question po ito ni Kenneth Pasyente ng PTV. Well, Watusi po. Akala ko atom bomb, yung pala Watusi. Wala po, walang kwenta. Kasi puro generalized allegations po. Walang bill of particulars, walang specific instance, walang ebidensya. Wala man lang follow-up dahil gaya nga po sinabi ni Senator Gordon, paano naman yan? Magpapaimbestiga siya sa Senado pero wala yung proponent. Sino magtatanong? Hindi po ganyan ang trabaho ng Senado. Dapat po ayusin muna ang trabaho niya bilang isang senador, patunayan ang kanyang mga paratang dahil kung hindi po, politika lang po talaga ang mga pinagsasabi ni Senator Pacquiao. Okay. Yung second question po ni Laila Salaveria ay nasagot niyo na, ni MJ Blanca Flor ay nasagot niyo na po. Ang third question po niya, Senator Pacquiao has reiterated that he wanted to meet with President Duterte and insisted that he is not quarreling with the President. Thus, the President want to meet Senator Pacquiao too to discuss their issues. Hindi ko po alam kung ano pa ang pag-uusapan nila ni Presidente. Nauna na po siyang nagbitaw ng mga salita sa media. So kung talagang gusto niyang makipag-usap kay Presidente, dapat hindi muna niya inuna ang media. Thank you, Secretary. Yes. Punta naman tayo kay Melo Acuña, please. Good afternoon, Mr. Secretary, and nice to see you. I just have one question for you. Secretary, with what happened yesterday sa Holosulu, will the President or the administration consider augmenting the meager transport assets of the Armed Forces of the Philippines? Will there be more purchases in the near future? Sa totoo lang po, mga bago po yung ating mga transportasyon na unfortunately po, nagkakaroon ng abirya. No? Kung hindi po ako nagkakamali, bago po itong bumabang C-130 at nung kailan, isa dun sa brand new na attack helicopters na Black Hawk ay bumagsak din. No? So, kabahagi po talaga itong mga bagong mga eroplano at mga helicopters nito sa AFP Modernization Plan at siguro po yung mga pangyayaring ito ay will provide impetus for further modernization rather than halt it po, no, or prevent it. Yeah. Yung pong C-130 was just turned over last January 29, 2021 by the United States government. Kung hindi po ako nagkakamali kasi ang impormasyong raman po nanggaling sa mga Amerikano, nag-attend po ako ng July 4, no? So ang sabi nila, isa daw to doon sa mga bago na na-turnover at yung isa daw po ay under repair, no, under service, no? So, nakakalungkot po. Opo. Para po kay Secretary Briones, Secretary Harry. Go ahead, please. Po ako. Good afternoon, Madam Secretary. Hi, Melo. Kumusta na po? Sabi ng mga taga-Albay, nangungumusta sila. Pero Congratulations sa inyong anniversary. Salamat po. Ang tanong ko po aside from World Bank, saan pa tayo mayroong utang? At ano po yung kolatilya dun sa mga utang? I'm just as interested because you were once with the Freedom from Debt Coalition. Marami tayong pinagkautangan. May utang tayo sa multilaterals, may utang tayo sa bilaterals, yung country to country, at saka may mga private din tayong utang sa local private institutions. So, iba't ibang klase yung utang natin. Tapos, kanya-kanyang conditionalities yan. At saka, nininegotiate yan kung anong content, etc. Ngayon, may dalawa tayong naka-pending na possible na utang sa World Bank na pinag-uusapan. Yung isa tungkol sa pag-upgrade ng capacities ng teachers dahil maraming nagko-complain, kailangan i-upgrade ang ating mga teachers. At pangalawa, yung
pag-enhance ng ating alternative learning systems. So yung mga detalye na yan, talagang masinsin na pinag-uusapan kung anong klaseng consultant, kung anong content, kung halimbawa may mga proyekto, saan gaganapin, etc. etc. So inuupuan talaga yan ng department at under negotiation ito ngayong dalawang offers for loans. Pero may dati na tayo, since 1981 pa, Melo, the World Bank has been a major partner. Ilang proyekto na yon, ilang secretaries of education na since the 1980s ang na-involve nitong efforts na major partner ang World Bank sa education. I see. Okay po, siguro po i-update nyo na lang kami kung anong balita ron sa Albay, Secretary? Yeah. Nagsulat ako kay kinontak ko kagabi si RD para mag-update siya sa akin. Opo. Salamat po, Secretary. Para po kay Secretary Bautista, magandang hapon po, Mr. Secretary. Ano po ang paraan ng DSWD para malinis yung listahan ng mga recipients natin sa 4Ps dahilan sa meron pong mga informasyon na mayroong ilang mga nakalista roon na hindi naman dapat tumanggap ng benepisyo mula sa pamahalaan. How would you insulate the 4Ps program from petty partisan politics in the local government units? Secretary? Maraming salamat sa iyo, Sir Melo. No? Actually, yung pagke-cleanse ng listahan ng 4Ps ay unang-una, meron tayong grievance machinery ng 4Ps. Ang konsepto natin dito ay yung mga benepisyaryo ng 4Ps o kaya yung mga citizen ay pwedeng lumapit sa meron kami mga municipal links sa mga munisipyo and even cities para sabihin kung ano man yung complaint nila. And right there and then, no, ang ginagawa namin dito, pinupuntahan namin yung tao, yung bahay ng tao, chine-check namin para ma-ensure na yung pagiging miyembro ba niya ng 4Ps ay naaayon sa alituntunin ng ating 4Ps program. Sa kalukuyan, meron kaming binubuo na guidelines to insulate the program from the politics. Actually, meron kaming existing guidelines. Ito yung tinatawag namin anti-EPAL policy guidelines na nakasad doon na anong gagawin ng ating mga personnel at paano sasabihin sa mga ating mga politiko na dapat huwag nilang isama ang mga programa ng DSWD, lalo na ang 4Ps, para may advance yung kanilang candidacy. So, ang maganda rito, Sir Melo, ay talagang very active ang ating mga citizenship, ating mga kababayan, dahil pagka meron kang binigyan ng pabor, magagalit isang partido. Magagalit isang partido pag hindi mo rin binigyan ng pabor. So para maiwasan yan, talagang i-impose namin tong anti-EPAL policy namin. At inisip nga namin dito magkaroon ng MOA with the DILG para sigurado natin yung enforcement nitong polisiya na to ay susundin at ma-observe ang lahat ng ating mga politiko. Maraming salamat po sa assurance, Secretary Bautista, Secretary Briones at Secretary Harry Roque. All the best. Thank you very much. Maraming salamat, Melo. Punta po tayo ulit kay Yusek Roque. Yes, Secretary, mula kay Creseling Katarong ng SMNI. Yung first question po niya ay nasagot niyo na, Secretary. Second question, nakapagpasa na ba siya ng listahan, meaning Senator Pacquiao, nakapagpasa na ba siya ng listahan ng sinasabing corrupt agencies? Wala po, no? Nag-press call lang siya bago siya lumipad pa Amerika, no? Sinabi nga po niya, DSWD, DOE, no? At DOH. Ang third question po niya, sa tingin niyo kailangan pang maimbestigahan ang mga aligasyon ni Senator Pacquiao sa Senate Blue Ribbon Committee? Naki Senator Pacquiao po yan dahil kabahagi yan ng kanyang responsibilidad bilang senador pero hindi naman niya magagampan dahil umalis siya ng bansa. Absent. Opo.
From Dreo Calonso ng Bloomberg, how do you respond daw po to criticisms that President Duterte's pivot to China didn't produce the promised billions of dollars in aid and investments? Hindi ko po alam kung saan nanggaling yan, no? Pero hindi ko po hawak ngayon ng mga datos, but later on I will provide the data, no? Pero nag-improve po ang ating trade relationship with China. Kung hindi po ako nagkakamali, parang number 1 na ngayon, no? Pero I will verify that figure po, no? And as far as investments are concerned, talagang dumami po yung mga investments natin. Of course, nagpandemya, so yung pagdating po ng mga turista, natigil. Pero bago po nagpandemya, nakita na natin yung mabilis sa pagtaas ng mga turismo galing po sa China. Opo. Second question niya, how would you assess daw po yung pace of China-funded projects? Well, we want more, but we're satisfied po kasi dati wala. Opo. From Laila Salaberry of Inquirer, what is the President's directive after the series of crash tests involving military aircraft? Well, sabi nga po ni Presidente, at ito'y pinagbili niya sa akin, antayin muna natin ng formal na resulta ng mga investigasyon bago tayo magsalita tungkol dyan. Opo. And how will these tragic incidents affect military operations and how does the government plan to address this? Same question po ni Kylie Atienza ng Business World. Ang tanong po niya, the incident happened nga po almost a month after Black Hawk helicopter crash during a training mission, killing 6 people. Is the President not bothered by these incidents, which happened at a time when the nation needs more able defending? What do these incidents say about our defense capacity? Well, nalulungkot po talaga ang Presidente at ang buong sambayan ng Pilipino dahil meron tayong mga kasundaluhan na nasawi dahil dito sa mga insidenteng ito. Pero gaya ng akin nasabi kanina, ang pagkabili-bili po ng Presidente, antayin muna natin ang formal na investigasyon bago tayo magkaroon ng mga konklusyon. Thank you, Secretary. Thank you. Apunta naman tayo kay Trish Tirada, please. Hi, good afternoon, Spokes, and good afternoon to our Secretary. Sir, first question for you. We'd just like to get your reaction on criticisms about the President, yung sa pag-joke niya about capping the volcanoes whole. Some comments would read that the President lacks empathy, and it gives the impression that the President is undermining the threat and situation it poses to the people. Wala po. Kung ganyan ang gusto nilang isipin, wala tayong magagawa. But the President, of course, was trying to lighten the mood dahil ano ba naman niya, may pandemya na nga, may pagputok pa ng bakuna ng bulkang Taal, no? So that's the present style. Kung talagang mag-iisip kayo na masama, sa mulat-mula ganyan na po kayo mag-isip, ipagpatuloy nyo na. Anyway, matatapos na naman ang termino ng Presidente. Kung liligaya po yung mga taong yan, pabayaan nyo na sila. Sir, since nandito po si Secretary Briones, naalala ko lang po itanong, no, what is the President's actual parameters or key indicators for allowing face-to-face classes? Kasi sir, di ba po yung economic managers and even Secretary Briones are in favor of a pilot run before the Delta variant nga po. And the President is against it. Pero ibig sabihin po ba nito, sir, merong sariling basis si Pangulo for giving his go signal? What is his specific data or specific parameters ng pagtingin po for face-to-face classes? Well, the law says that the DepEd will recommend and the President will decide. And pursuant to this legal provision, the President has decided that for now, with the presence of new variants, ay muna niyang isugal yung kalusugan ng mga kabataan. But this will not be the same forever. Malapit na po tayo makadating sa 12 million na doses administered sa ating bakuna. Ang sabi naman ng Presidente, gusto ko munang mabakunahan ng ating mga taong bayan. As to how many, hindi natin sigurado po. Pero with 12 million of our people being vaccinated and with Metro Manila, some cities of Metro Manila hitting 70, even 100% of their population being given the first dose, sabihin natin na hindi naman po magtatagal at baka posibleng magkaroon na tayo ng pilot, no? Antayin lang natin ma-administer pa itong mga bakunang ito. Secretary Briones, if you care to add, please do. Sinabi na ninyo, Spokes, na ang isa lang ang major condition ng Presidente ay yung assurance of the vaccination. This time, ang iniisip natin yung mga adults. Pero ngayon, dahil sa bagong variant, baka isama ang kabataan. Kaya, at saka yung mga characteristics ng bagong variant ngayon, very threatening. So yun ang pinagbasihan niya. Yung isa lang naman talaga yung assurance na safe yung kabataan.
at ang mga teachers na mag-i-implement nitong programa natin sa edukasyon. Pero ibig sabihin po ba, wala pang specific numbers na tinitignan yung Pangulo? Kumbaga play by ear po tayo kung anong mangyayari in terms of the numbers na gusto niya na mabakunahan bago po yung face-to-face classes? Mahirap yung magsabi kang I want 50% or 90% or 80%. Kawawa naman yung hindi masama doon sa sinasabi natin. Kaya sabi nga namin, ang proposal namin, magkaroon ng maski maliit na pilot study para makita kung how effective our health protocols are, etc. Kung makokontrol natin. Pero ang nakakatakot talaga, mukhang unpredictable itong bagong variant at pinag-aaralan pa ng husto. Siguro, hindi naman ako maka-speak for the President. Pero yun naman talaga, iisa lang naman ang kondisyon niya, yung safety ng mga bata at mga teachers na mai-involve sa ng educational program natin. Thank you, Secretary Diling. Sir Spokes, just two few questions na lang po. May plano po ba si Pangulo na bisitahin yung mga pamilya or dumaan po dun sa mga nasawi po doon sa recent plane crash? If plans push through po, mukhang daraan po ang ating presidente sa Zamboanga to visit some of those na nasa hospital po. Sir, pinapatanong po lang ng kasamahan natin na si Meleles Moras, tuloy daw po ba or may talk to the people po ba mamayang gabi? Wala po mamayang gabi. Bukas po, posible. Thank you very much, folks. Thank you, Sec. Diling, and thank you, Sec. Roque. Thank you. Tricia, let's go again to you, Sec. Roque, please. Yes, thank you, Secretary. From Malu Escudero of Filipino Star ngayon, sino kaya ang nagbigay ng maling info kay President Duterte na aatras na sa kanyang laban si Senator Manny Pacquiao? Obviously, mali ang info. Bakit ginagawang purveyor ng fake news ang Pangulo? Wala po akong alam kung fake news yan or hindi dahil hindi pa naman natin alam kung ano talagang tatakbuhan ni Senator Manny Pacquiao. At this point po, everything is speculation. From Chris Jose Afremate for Secretary Bautista. Secretary Bautista, anong tulong daw po ang binibigay ng DSWD sa mga pamilya na nailikas ng provincial government ng Batangas? May report daw po kasi ng 1,563 families o katumbas ng mahigit 5,000 individual ang nasa mga evacuation center na bukod sa nasabing bilang, may bago pa bang naitalang bilang na pamilya nga nailikas na tutulungan ng DSWD? Salamat, Yusek Roque. Noong July 1, nakapagpahatid ng initial na augmentation support ang ahensya ng 300 family tent sa Laurel, Batangas, 200 family tents sa Batangas City, at more than 1 million pieces of face mask. Noong July 2 naman ay nagpadala ang ahensya ng, again, 2,000 family food packs sa Laurel, Batangas, 1,500 family food packs sa Agoncillo, at 5,000 family food packs at 500 modular tents sa Batangas Sports Complex. Nais ko lang ipaliwanag, itong Batangas Sports Complex, bali ito na yung ginagawa nilang operation center. Kaya mapapansin nyo, karamihan ng aming mga food and non-food items excuse me, ay dinadala namin dito sa Barangay Sports Center. Ngayong araw, mayroong 2,000 hygiene kits na ipinadala namin sa Canyon Woods, Laurel, Batangas. Samantala, 3,000 hygiene kits, 5,000 sleeping kits, 5,000 family kits, at 5,000 family food packs naman ay dadalhin sa Batangas Sports Complex. So, base sa aming DROMIC report, as of July 4, mayroong estimated na 1,200 na pamilya o 4,500 na individual sa region ng Calabarzon ang apektado ng volcanic activity ng Taal Volcano. Mula sa nabanggit na bilang, may estima na 500 na pamilya o nasa 2,000 individual ang nasa 16 evacuation centers sa Agoncillo, Balete, Laurel at Nasugbu
Batangas. Samantala, nasa estimate na 700 na pamilya o 2,500 katao ang piniling manatili sa kanilang mga kaibigan o mga kamag-anak sa mga karatig na bayan. Ang aming pagmamahagi ng mga family food packs and other non-food items, regardless whether you are inside the camp area or outside of the camp area, as long as merong displaced na pamilya o individual na tumitira sa kanilang mga relatives o kaibigan, ay nakakatanggap din sila ng kaukulang food and non-food items. Thank you, Secretary Bautista. Secretary Roque. Yes, maraming salamat. Yusek, punta tayo kay Pia Renada, please. Hello, Secretary, can you hear me? Yes, go ahead, please. Yes, sir. Sir, because before, in numerous occasions, President Duterte expressed anger whenever the U.S. would give. He accuses the U.S., for example, of giving puro second-hand equipment, and he even blamed this equipment before on the previous helicopter crashes. I'm just wondering if the President has the same sentiment about this plane crash in Sulu. Did he express any anger of the same vein? And what were his reactions initially to this? So far po, matinding kalungkutan dahil dun sa mga naging biktima. Wala pa naman pong ganyang mga pananalita akong naririnig galing kay Presidente. Okay, so far he doesn't blame the U.S. Wala siyang passing judgment on any individual or group? So far po, wala. Matinding kalungkutan lamang dahil napakataas na po ng numero ng mga nasawi. Okay. And sir, is there any plan for the President to do something to ensure more funding for military equipment like this? And for example, one suggestion given was for the President to urge Congress to pass nga yung law to reform the military pension, seeing that if we reform the pension, we would free up more funds to buy more equipment for the military. Any developments on this? Pia, I think it's only the President who has actually taken concrete steps to modernize the armed forces. Bukod sa Black Hawk, bukod sa mga bagong C-130 at bukod dun sa frigates na binili natin sa South Korea, ngayon lang naman talaga tayo nagkakaroon ng mga modernong mga kasangkapan gaya nito. So gaya ng sinabi ko kanina, malungkot ito mga pangyayaring to, but rather than deterring us, we will proceed full speed ahead in modernizing the armed forces within our limited resources, dahil alam naman natin na we need a viable armed forces to defend particularly our territorial sovereignty. Lastly, sir, just on the political story, sir, does President Duterte agree with Senator Coco Pimentel that whoever the PDP Laban party will endorse as president in 2022 should be a member of PDP Laban? Well, that's as far as PDP Laban po, they should probably endorse their own member. Pero as I said nga po, tingnan muna natin ang mga pangyayari dyan sa partidong PDP Laban. What does President Duterte think since he is the chairman? Well, so far po, well, it's premature for me to divulge what the President has already told me. But let's just say it's an intra-party controversy, and let's see how the intra-party controversy is resolved first. Does he plan to attend the July 17 national meeting? Hindi ko pa po nakikita sa schedule, pero we don't know yet. Pero wala pa po sa schedule na I have access to. All right. Thank you, Secretary. Maraming salamat, Pia. Yusek Roque, please. Yes, Secretary, from Sandro Ochona ng ABS. May guidelines na ba? Paumanhin, Secretary, hindi ko po kasi narinig ito, baka po nabanggit niyo na sa presentation. Pero ang tanong po niya, may guidelines na ba sa intra at interzonal travel? Tatanggapin po ba ang iba't ibang vaccination cards ng bawat LGU? Or kailangan kumuha ng documents from Bureau of Quarantine? At paano daw po ang proseso? Well, ang I-8F resolution says po na yung presentation ng COVID-19 domestic vaccination card issued by a legitimate vaccinating establishment or certificate of quarantine completion shall be sufficient alternatives to any testing requirements. So, basta po in-issue ng lokal na pamahalaan or ng DOH, IATF na vaccination card, sapat na po yan in lieu of RT-PCR testing sa intra and interzonal, but emphasizing na bawal pa po ang interzonal travel into ECQ and MECQ areas. Opo.
From Vance Fernandez ng police file para po kay Secretary Bautista, hinighlight daw po ni Senator Pacquiao sa kanyang statement yung 1.8 million beneficiaries ng SAP na kiniklaim po allegedly ni Senator Pacquiao na about 500,000 beneficiaries received their assistance. Ano daw po ang sinabi dito ng Pangulo at kung ikinukonsider ba po na Pangulo itong number na ito na na-present na Senator Pacquiao as valid data to be scrutinized or does the President consider this to be false figures? Salamat, Yusek Roque. Una-una, nais munang makita ng departamento ang datos na basihan ni Senator Pacquiao sa nabanggit na bilang ng mga benepisyaryo na nakuha ang kanilang ayuda sa pamamagitan ng pag-download ng mismong app ng StarPay. Ngunit nais nating banggitin na ang ibang benepisyaryo ay nakatanggap ng financial aid sa pamamagitan ng mga conduits na affiliated sa financial service provider for StarPay. Ang conduit nito ay maaring ang Mueller, USSC, or iba pa. Katuwang ng mga FSP ang mga conduits sapagkat base sa datos, nakita na may mga benepisyaryo na walang smartphones o may data quality issues or data connectivity concerns o kaya pinadalhan ng mga benepisyaryo ng reference number para ma-cash out ang kanilang ayuda sa mga conduits. Ang reference numbers ay galing sa mga FSPs at nanghingi sila ng tulong sa DSWD at sa mga LGUs. Sa amin DSWD through our field offices para ma-disseminate yung reference number sa mga beneficiaries. Yung tanong tungkol kay ating mahal na Presidente Mayor Roa Duterte, hindi pa po kami nakapag-usap at siguro in due time po ibibigay niya rin siguro kung anong instruction niya sa akin. At handa po akong sundin kung ano pong instruction na ipapahatid niya po sa akin. Thank you, Secretary Bautista. Secretary Roque, ang question po ni Vance Fernandez, ano daw po ang response o reaction ng Palas sa sinasabi po ni Senator Pacquiao, additional allegations po ng alleged corruption aside from DSWD, kasama po ang DOE at DNR? Saan po ang pruweba? Napakadali po ng salita. Laway lang yan. Nasaan po ang pruweba? Nasaan po ang mga dokumento? Nagtataka nga ako kung ano yung mga dokumento doon sa lamesa niya. Hindi ko alam kung meron talagang imprenta yun, mga papel lang yun for props. Pero sana po, isumitin niya kung meron. Dahil ang presidente naman, yung sinasabing tuluyang na wala ang korupsyon. Ang ayaw niya, yung parang kinukonsinti niya ang korupsyon. Hindi po yan totoo. Opo. From Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror, tungkol pa rin po dun sa protocols provided under IATF EID Resolution 124 about sa fully vaccinated interzonal travel. How will this be enforced given that there are almost no more checkpoints around? Well, may mga LGU po kasi na nagpapasumiti pa ng kanilang RT-PCR results. For instance, sa Boracay. So sa Boracay, imbis na magpadala kayo ng RT-PCR results, magpadala na lang kayo ng kopya ng inyong vaccination card. Ganyan din po nangyayari sa Baguio. Imbis na RT-PCR result o imbis na mag-antigen, ipakita na lang po yung vaccination card. Opo. Ang susunod po niyang tanong ay para po kay Secretary Briones from Evelyn Quiroz. Secretary Briones, what can you say about the allegations of a group of teachers that public school teachers have not received their benefits on time and that the DepEd was heavily in debt to educators due to continuous government neglect? If I may answer, Spokes, we have always been processing and releasing salaries and benefits on time. Kung minsan in advance pa nga.
Yung halimbawa, yung mga mid-year bonuses, Christmas bonuses, kung ano-anong mga awards, etc., mga perks, ay kung pwede naming maiuna, iniuna na namin yan, binibigay namin in advance. Isa ding example na maganda ay yung pagbigay ng uniform allowance. Dati tela ang binibigay o damit ang binibigay. Ngayon ang binibigay namin pera. And it's up to the teacher to decide kung happy na siya sa old uniform niya o magpatahi ba siya o hindi. So, hindi kami nagpapahuli. Kung mayroong delay, it could be about the alternative working arrangements mismo at the level of the schools. Kasi may mga iba na nasa skeleton force sila, hindi sila pumapasok on a particular day, tapos may mga quarantine status. Siguro ang kailangan gawin ng mga teachers ay kanila yung finance at saka HR offices ng kanilang district of superintendents, etc. Pero at our level talagang ayos na ayos yan. Kung pwede palang advance ibibigay namin kasi yung pera namin nakahanda talaga yan para sa benefits ng teachers. Thank you, Secretary Briones. For Secretary Bautista, tanong po ni Filipino Mirror, Evelyn Quiroz, DSWD daw po is reportedly coordinating with LGU po to monitor situation in Batangas. Kaugnay po ito ng Taal eruption. Ang tanong po niya, magkano po ang available na pondong pantulong sa affected residents? Salamat, Yusek Roque. Ang ahensya ay may sapat na pondo para sa disaster operations. Sa katunayan, ang DSWD, ang mga field offices nito at ang National Resource Operations Center ay mayroong nakahandang stockpiles, no? Ito yung food and non-food items at standby funds na nagkakahalaga ng higit sa 1.08 bilyong piso. Tapos ang aming central office dito at field offices ay may kabuang 209.28 milyong piso standby funds at mayroon ding 294,272 na family food packs ang nakapreposisyon sa iba't ibang strategic location sa buong bansa. Ang konsepto naman namin dito, Yusek Roque, no? Kapag ang isang region ay nangangailangan ng tulong, example, naubusan sila ng stock na food and non-food items, ay tumutulong ang mga kalapit na mga field offices. So, katulad nung ginawa natin last year, yung Taal incident, nagtayo kami dito ng task group Taal. Ang purpose namin dito ay gusto namin itap yung mga iba't ibang personnel, resources ng iba't ibang field offices na pumunta at tumulong sa apektadong rehiyon. Yung sinabanggit kong rehiyon, since dito sa Taal, ito yung Calabarzon region o yung field office 4A. Ito ay bahagi ng augmentation support sa mga apektadong LGUs at actually bilang bahagi ng DSWD's mandate to provide resource augmentation to LGUs para makatulong na matugunan ang mga pangangailangan ng kanilang mga nasasakupan na apektado ng sakuna. So ang pinaka-bottom line nito, on the part of the agency, meron na kaming template kung paano kami magre-responde dito sa ongoing developing situation sa area ng Taal. Thank you, Secretary Bautista. Secretary Roque, yung tanong po ni Angel Ronquillo ng DZXL, yung unang tanong niya ay nasagot niyo na po about dun sa tulong na posibleng ipagkaloob ng pamahalaan sa biktima ng C-130 plane crash sa Patikul. Yung second question niya, sinagot niyo na rin po yung kung pupunta po sa burol ng mga nasa sundalo si PRD. Tanong po mula kay Joseph Morong ng GMA News, regarding daw po sa sale ng vaccine, how was it possible for the nurse involved in the alleged sale to have access to the vaccine? At sino daw po ang kasabwat niya
is this a widespread practice? Iniimbestigahan pa po yan, no? At meron naman pong batch numbers yan para matrace saan intended yung bakuna na yan. Pero ulitin ko lang po, no? Government will go all out in investigating kung sino po ang nasa likod nitong bentahan nito kasi hindi po ibinebenta ang mga bakuna. At hindi po tayo papayag na nanakawin ng bakuna para magkaroon ng pera ang iba. Para sa pandemya po ito, mga kababayan, mahiya naman kayo kung pagkakakitaan nyo pa itong pagdadalamhati ng ating bayan dahil nga po sa pandemya. Mahiya po kayo. Question from Ivan Mayrina ng GMA News. Inaakusahan ni dating Senator Antonio Trillanes, sina Pangulong Duterte at Senator Bongo ng umani plunder dahil sa daang-daang kontratang aabot daw po sa 6.6 billion ang halaga. Mga kontratang nakuha ng mga kumpanyang pagmamay-ari ng ama at half-brother ni Senator Go. Mga dokumento daw po galing sa DTI at COA ang hawak ni Senator Trillanes at magsasampa daw siya ng kaso kapag bumaba na sa pwesto ang Pangulo. Ano daw po ang reaction ng Palasyo? Yan po ay kaparehong tanong ni Robert Mano ng ABS-CBN. Ito naman po kasi si dating Senador Trillanes, lumantugtugin na po yan. Binato na niya yan kay Presidente, kay Senator Bongo, hindi pa Senador si Senator Bongo. Wala naman siya napatunayan nung siya ay nakaupo pa sa Senado. No? At bakit pa siya mag-aantay ng pagkatapos ng termino? Sampa na po niya ngayon kasi ang importansya, ang tinatawag nating sovereign immunity from suit, hindi naman po ibig sabihin hindi magpapatuloy ang investigasyon. Pwede mag-imbestiga pero hindi isasampa ang impormasyon kung mayroong sapat na ebidensya. Ang problema kay Senator Trillanes, wala pong ebidensya. Yung mga ebidensyang sinasabi niya laban kay Senator Bongo, Rappler, PCIJ, wala naman pong tatanggap yan. At saka ang alam ko lang po, no, matagal na pong negosyo ng pamilya ni Bongo, ni Senator Bongo, ang pangungontrata para sa infrastructure projects. No? At tama naman, no, dahil ang sinasabi niya, may mga proyekto daw di umano mula taong 2007 pa. Ano naman pakialam ni Senator Bongo dun sa mga kontrata na 2007 pa. Mukhang naka-shorts pa nun si Senator Bongo. No? So anyway, yun lang po. No? Sa panahon ng politika, asahan po natin ang mga ganitong paratang, pero wag niyo pong kakalimutan, yung mga bumabato ngayon, binatunayan na dati, walang napatunayan noon, walang mapapatunayan ngayon, walang mapapatunayan bukas. Opo. Second question po ni Ivan Mayrina, ito po ba ay iimbestigahan daw ng Malacanang alinsunod sa pangako ng Pangulo na lahat ng aligasyon ng katiwalian ay aaksyonan kahit ang sangkot dito ay mahigpit na kalyado? Padala niyo po sa akin ang ebidensya. Pero kung sasabihin niyo na naghanap buhay sa construction industry ang pamilya ni Senator Bongo, mukhang hindi po ebidensya yon. Opo. Totoo po ba daw na kay Ivan Mayrina pa rin po, totoo po bang ang may-ari ng Star Pay App ay si Dennis Uy? Hindi ko po alam yan. Patunayan po yan ni dating Senator Trillanes. Opo. From Chris Jose ng Remate po, 3 linggo na lamang po ay gaganapin na ang huling sona ni Pangulong Duterte. Ano po ang paghahanda ang ginagawa ng Pangulo para rito? May aabangan po bang kakaiba o special ang taong bayan sa magiging sona ng Chief Executive? Makipag-ugnayan po tayo sa PMS na siyang naghahanda ng kanyang kahuli-hulihang State of the Nation address. Sa ngayon po, wala pa po tayong impormasyon. Opo. From Sadarina Monte for Secretary Briones po, will DepEd still pursue with the negotiation with World Bank on the 2 loans that you mentioned earlier, since you have mentioned that since 1981, World Bank has been helping DepEd. So do you think it is partly to be blamed for the problematic education in the country? Sadarina Monte, Manila Shimbun. Secretary Briones. Ang ginawa namin, nag-provide kami ng data. Kasi right now, mayroong mga finger-pointing activities. So, yun ang sinasabi namin na right from the beginning, and then kakatrace ko lang na ibang data, as early as the 1970s, ang World Bank as IBRD was already involved in Philippine education. Gusto lang namin sabihin yan as a matter of information. Now, yung pag-negotiate ng mga loans,
hindi ang Department of Education directly ang nag-negotiate. It is actually our economic team na ito ay composed ng ating Secretary of Finance, NEDA, etc. etc. So alam nila kung ano ang sitwasyon, I believe, no, on this matter. Yung isa is already winding up yung negotiations about itong $110 million on teaching effectiveness. Yung pangalawa naman, $100 million ay para sa alternative learning systems para ma-enhance at ma-enrich ito. So yun ang sitwasyon. Pero ako sa paningin ko, dahil pinadala naman ako ng personal apology at saka nagsabi din nakita ninyo na may mga deklarasyon ngayon na ating mga lawmakers, kinuquote ang World Bank, pero inaamin ng World Bank senior economist na ang data ang ginamit nila ay PISA data which came out in 2019. At ang dami nang nangyayari. So hindi na natin kailangang i-inform tayo nila kung ano ang situation sa PISA data dahil ang lahat na experts sa education alam naman ang PISA data since 2019 pa. Alam din ng lahat na ang present administration, ang Secretary of Education, ang ginawa lamang ay sumali tayo because hindi naman tayo dati sumali. I have 7 predecessors and they decided, I believe, for valid reasons na hindi sila sasali. Ngayon lang tayo sumali. Tapos, you know, it's the usual thing. You shoot the messenger, di ba? You kill the messenger who brings the bad news. Last night, I was asking myself, what would have happened if we did not participate in PISA again this time? Would it keep us safe? Coming present administration. All that we did was hold up a mirror to us. And now we are blaming, as I said, the messenger, but there are other participants since the 1970s who have been holding our hand and at the cost of significant loans, which I believe we are paying for. So, depende yan sa economic team. Kasi sila ang nagne-negotiate dyan. Okay. Kami, we our data and opinion. Okay. Thank you very much, Secretary. Secretary Roque, may pahabol lang pong question si Marichu Villanueva ng Philippine Star for Secretary Bautista daw po. Senator Pacquiao specifically mentioned Star Pay as the designated DSWD ayuda payout that gave out questionable cash releases. Have you looked into these specific allegations? Thank you, Yusek Roque. Ang mga SSP ay natukoy sa pamamagitan ng technical assistance ng Bangko Sentral ng Pilipinas na siyang pinansyal na polisiya at regulasyon tungkol sa pananalapi. Sa pagtukoy sa mga FSPs, ipiniliwanag ng BSP, Bangko Sentral ng Pilipinas, na ang pangunahing mga konsiderasyon ay ang pagkakaroon ng balanse sa kakayahan ng mga FSP na mag-cash out. Karagdagang dito ay ang pagkakaroon ng business model institution, karanasan ng commercial rollout at uri ng cash out points na makakatulong sa pagtitiyak ng liquidity o pagkakaroon ng sapat na pera. Ang lahat ng prospective FSPs kasama ang StarPay ay pinadalhan ng imbitasyon upang makasali sa selection process. Sila din ay pinagsubmit ng proposal na kani-kanilang iprinisinta sa isang pagpupulong kasama ang DSWD, DICT at Bangko Sentral. Mula sa kanilang presentasyon ay nagbigay ng rekomendasyon ang Bangko Sentral ng Pilipinas para mabuo ang tinatawag nating terms of reference. Kaya
masasabi natin na anim actually na financial service providers ang napili. At sabi nga namin, sa simula ng proseso ng pagpili hanggang sa ongoing na implementasyon ng SAP2 digital payments, ay katuwang namin ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Kaya yung profile ng mga financial service providers, I believe that nakapasa sila sa criteria at kwalifikasyon na naayon sa guidelines ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Okay. Thank you, Secretary Bautista. Thank you, Secretary Bautista, Secretary Briones, and Secretary Roque. Okay, bago po tayo magtapos, I would like to acknowledge our visitor in our office, none other than Cebu City Councilor Nina Mabatid. Ma'am, thank you for visiting us and I hope you can visit us more often. Councilor Nina Mabatid. So wala na po tayong mga katanungan. So maraming salamat sa ating mga naging panauhin, Secretary Leonor Bautista, Secretary Rolando Bautista, Secretary Leonor Briones, Secretary Rolando Bautista, Yusek Roque, maraming salamat. Maraming salamat, Councilor Nina Mabatid. Maraming salamat sa ating mga kasama sa Malacanang Press Corps. Sa ngalan po ng inyong Presidente, Rodrigo Roa Duterte, sa muli po, pagkakataon, ito pong inyong spokesperson Harry Roque, nagsasabing nakikiramay po kami sa lahat po ng pamilyang nasawi dito sa nangyari sa Patikul Sulu at asahan niyo po, narariyan po ang buong sambayan ng Pilipino para maibsan ang inyong kawalan. Magandang hapon po sa inyong lahat. Matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho. Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako. Ikaw. Lahat tayo. Sama-sama nating Mayaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo. Sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mas hugas iwas. Res bakuna na! At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan. And I feel good. It's a big boost for us. I feel relieved. Tagal nating inantay to, so why hesitate now? I feel very happy that we can finally start to put an end to this pandemic. Res bakuna kasangga ng bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination.